Tayo doon, okay na. Doon Diyan tayo yun. Jeff, pwede pala doon. Ang subli tayo dyan, okay na. Well, ganyan talaga. Ito ni Ayla. Ano pa? Iuran dito kasi ito niya. Ano, may motor ni Giant ah? Ang may budget pa niya. Ano, okay. May automatic. Jollibee. Galing pa siyempre dyan. Anong nagbabakmutan ka? Ba yun? Hindi, okay lang kami. Okay lang. Nakasandalan. Kahit kasi tanong, nakasita. Basta ka man. Nakasandalan.